Ayan, we're back. Malapit na tayo sa Busay. Na here, running water. Ayan. Kaya. Saktan, di na. Hindi lang. Di na. Hindi lang, okay na. Here again, we're going to Anini-Y Oh my God. So, sa liwan, kinapabalo ko lang. Tanan nga taga San Joaquin. Kami ang panao. Kay masaka ang Tres Marias. So, see you, Antiki. See you around. Bye! Excuse me. May talong. Romulo, mauna ko, Romulo. Bye, pusa. Hello. Aray. Bye-bye. Take care. Din. Ay, thank you, Manong. Ay, ari na sila, mga boy. Hello. Hello po. Ha? Amo sa mga mga Oo, man gusto ko. Ay, karong ginayaday. Smile ako kadaan. Oo ah. Hi. Hello. Hi. Mahagi kami ano. Ay, mga boys. Mahagi kami. Dito mahagi. Ano ka na? Kita na, itakarong gaa. Ara si Joe. Diin sa the color, no? Oo, nan. This is the way going to Ismael house. Oh my God, I love it. It's so exciting. It's so amazing. Nabongga ang mga alag yan. So see you bye and bye. Ayan, o diba? Hindi lang pagamaya, tsura ko. Hindi lang pagamaya, o. Hindi lang pagamaya. Ano? Sawari ka. Kapang ka. Tagay na kita niya. Kapot say. Siya ka. Gablag mo si Mas Noya. Ay, ba't ka mo?
on our second day, we're going to falls. Ayan. Wala. Hello, good morning! Good morning! Kita mo si Clarence, oh? Oo, kita ko si Changi. Diyo may naglalaki, no? May nagwa. So, pakanta kami Ang siguro gwapo. sa Anini-Y Falls. Ayan. Ano kang ngalan sa falls? Mercy Falls. Mahante. Falls. Merciful. So, Ginagdidit mo lang. Kami kagabi, Oo, ginakataka. nagtambay-tambay sa basketbulan. Dali ako score kagabi. Ang jinding Ayan. Ang jinding siya masikat. Kaya tsura. Sige, okay lang. Ayan o. Hello, good morning! Michelle, anong score kagabi? 0. 0. Ano siyang court sa amin siyang Rayna. Arang Rayna, sang falls ay... Ito ba nga na yung mga kaya na Lakad ko ang nota mo. Ayan, sasakyan. Entrance pagbuntang Busay. Here we go. Makatuna kami sa Busay. Ayan. Kung saan nga manami, malino. Sa din ka nadagdag, day. Sa din ka nadagdag. Sa din ako nadagdag. Oh my God. Bali. So balikan namon. Balikan namon ang ampon nga gindagdagan. Kundi siya kakabit-kabit. Ito yung guardhouse. 30 minutes pa ang lalakton namon. Ano yung agas? Good morning. Agi lang kami nung. Thank you, ga. Ilaw, bigyan ka karoon siya. Lagyan mo na ako sa kaan. May kabit-kabit. Pagkakasal ng iglog. We will walk and trek about 30 minutes going to the Busay or Anini-Y Falls. This way is a private lot covered by a mango trees. Ayan. Nakalangga. Ha? Layo pa? Layo pa? Hi, this is Michelle and Tinoy. Hi. Oo. Virgin. Pero si Michelle ga. We're all excited. So see you by and by near to the falls. Okay, bye for now. Ayan, we're back. Malapit na tayo sa Busay. And I hear the running water. Ayan. Kaya. Saktan, di na. Hindi lang. Di na. Hindi lang, okay na.
Trekking and trekking. Mahirap dito kasi basa siya dahil sa ulan. Ayan, here we come. Malapit na tayo. Oo. Sa video ko yung ginahapo, ako. I hear the running water. We're entering the Anini-Y Busay or Waterfalls. I love it. So adventurous. Kasi dadaan tayo sa mga bato at sa tubig. So, slowly but surely. Michelle, forward na. Ayan ang waterfalls. Ang ganda. And so I love it. So this is very thrilling kasi dadaan kami kung saan gumamit kami ng lubid. Akyat pataas. Oo. Galing, diba? Ang ganda. Welcome to Anini-Y Waterfalls.
we're going to Sira-An Hot Spring. Welcome to Sira-An. Ay, Michelle, say hi! Sira-An. Sira-An. We're now at Sira-An Hot Spring. Ay, ano kasi We're now at the lobby. Hi! Good morning. Good afternoon, nagali. Okay. Oo. Bugto para mana yung mga ano. Gani. Here's the Bluto. Isunod ko. Hi, Mami. Ay, di na pinikuhan, oh. Gani. Nainain nga kwan mo. Yes! Si Tinoy. Michelle, ikaw yan? Hello, girls.
Ano mo? Ito yung barko to. Nakablue. Hindi. Ang ginmerso wala. Ara. Mutod yan. Sumi. Ito kung merso to wala gabi. Araw, Ba- ito na nakablue nan. Wing, palabas, Wing. Ay, sorry. Ako nang bako sumiyaw tod. Araw nang nakablue. Ara, sanan. Ay, oo, parang sila sa tsura ko, pero putot lang siya. Ay, may bulbul sa Naka tiin. siyaw. Gaga si Manong mo diin. Mabigaan. Ay. Ay, ito naka-black na siya, lo. Si One Like Hilay. Hilay no. Oo. Manugang lagi. Tsaka. Manugang mo ganit. Ano ba manugang niya ho? Diin. So, uwian na. Thank you so much, Anini and Tiki. Thank you for the experience. Bye for now. See you around. Bye.